Sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo on how to limit your audience in Facebook privacy settings and control tagging. Buksan lamang ang Facebook, katapos pumunta lang po sa settings, hanapin lang po natin ang settings and privacy, i-click po natin ang settings, next hanapin po natin ang notification settings, piliin po natin ang tags, piliin po natin ang friends. Pagkatapos po nun, piliin po natin privacy settings. Sa loob po ng privacy settings, i-click po natin yung who can see your future posts, piliin din po natin yung who can see the people, pages, and list to follow. Piliin po natin yung friends or yung only me, depende na po sa inyo. Piliin din po natin ang who can see your stories. At i-click natin ang friends. May magpo-prompt po sa inyo, change your story privacy. Piliin lang din po natin yung change. Piliin din po natin ang who can send you friend request. At piliin po natin friends of friends. Piliin din po natin ang who can see your friend list. Hindi po natin piliin ang friends. Or pwede rin yung only me. Piliin din po ninyo yung who can look up using the email address you provided. Dito pwede rin yung piliin ng friends or only me. Piliin din po natin yung who can look up using the phone number you provided. Pwede rin pong friends or pwede rin pong only me. Piliin po natin yung profile and tagging. Piliin po natin who can post on your profile. Pwedeng friends or pwedeng only me. Piliin po natin who can see post your tag in your profile. Click po natin friends or pwede rin po yung only me. Piliin po natin review tags people add to your post before the tags appear in your Facebook. I-click po natin yon. Para po kapag may nag-tag sa atin, mare-review po muna natin ito. Piliin din po natin yung review post your tag in before the post appears on your profile. Enable po natin ito. I-click din po natin yung public post. Papalitan po natin, puro friends po. Story privacy. Kung ito ay naka-public, pwede po natin i-click yung friends. Para friends lang din po ang makaka-view ng ating mga story sa Facebook. Ito naman, meron ako isang example na may nakatag sa akin. Makikita ninyo, meron akong pagpipilian dito. Hide at add profile. I-click po natin yung hide kung ayaw natin yung post na nakatag sa atin. Na-remove ko na yung unwanted Facebook post. Sana po meron po kayo natutunan. Like, share, subscribe para sa marami pang ICT Tech Tips.